Welcome back to our YouTube channel. It's me, Dexy. It's me, Laika. So, for today's videos, ang gagawin po natin ngayon is Sister Does My Makeup. So, let's get started. So, ang una po natin ilalagay is foundation cream. Unti lang po lalagay natin sa mukha niya. Ayan. Ito po yung sponge. Ayan. Gagandahin po muna natin siya ngayon. Tapos papuputiin. Yan. Tapos ang susunod po natin ilalagay is powder. Maputi. Lagyan din po natin yung laig para pantay. Ang puti. Yan. Yan. Pakita mo. Tapos, ang pangatlo po natin ilalagay is yung pang cheeks. Para pumula yung cheeks niya. Ito, color orange. Hindi lang din nalagay. So, yan na po. Dito pa sa isulagyan ka natin ang tape. Yan. Yan. Okay. Ikakalat po natin. Ito yung brush. Yan. Tapos, ang third po natin lalagay is yung pangkilay. Color black lalagay natin. Ay, asan ba yung brush? Ito yung brush. I-brush po natin para kumalat. Yan po, yung nilay ko sa kanya. And yung pangatlo natin, pang-apat natin ilalagay is yung pang eyeshadow. Lang. Ayan. Ang lalagay po natin sa kanya is yung red. Dito, unti lang. Lagyan pa natin unti. Ayan, no. Ito naman kabila. Lagyan pa natin unti para pantay. Ayan, no. Tapos, ito naman yung parang light pink na may glitters. Hindi lang din. Para magkaroon ng glitters yung kanyang eyeshadow. Namang kabila.
Yan. Tapos, ang panghuli nating ilalagay sa mukha niya is yung lip tint lang. Unti lang po. Ayan, kalat mo. Kalat mo. Yan. Yan. So, ito na po yung kinalabasan ng kanyang pag-makeup ko po sa kanya. Natatawa. So, hanggang dito na lang po yung gagawin naming videos. And sana po hanggang dulo po supportahan nyo pa rin po kami, dalawa. And don't forget to like, Share, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aming susunod na videos. So, comment down below po kung ano pa pong gusto nyong paggawa sa amin. Thank you for watching. Bye!